Mga kasinag, susulitin natin ang araw dito sa bayan ng Del Gallego. Ito ang gagamitin nating motor mga kasinag, makahawak man lang. 2 bago na train ang nahulog dyan mga kasinag. Puno ng tao yun, kaya maraming namatay. Tawag itong Kilbay. Kasama ko si Mrs. ngayon. Napakaganda. Wala kang masabi. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po. Ngayon pala mga kasinag, pauwi kami ng bayan ng Del Gallego. Ayan o. Kasama ko yung aking mag-iina. Iniwan ko muna si Bagbi sa Siroma. Pupunta muna kami mga kasinag sa aming planeta. Kasi dumating na kami at dito na kami sa Atlan. Yung mga bata, ayan na panghina. Nag-uulan pati mga kasinag. Pahulawin muna namin ang ulan bago kami dumiretso sa bahay. Walang nakakaalam na uuwi kami ngayon. Anong oras na? 12:24 na mga kasinag. Umalis kami sa Siroma ng 5, dumating kami sa Naga na 7. Tapos umalis naman kami sa Naga ng 9. Dumating kami dito alas 12 na. Pero hindi naman kami na traffic na masyado mga kasinag. Nasa 30 minutes lang kami na traffic doon sa may Lupi. Doon sa nagbabiral na na naglandslide na gumuho na lupa. Nag-tricycle na kami, hindi na nahulaw. Ang lakas pa rin ng ulan. Itong lugar na ito mga kasinag, dito dati kami nakatira. Diyan sa lugar na yan. Nandyan dati yung lumang bahay namin. Diyan kami maglalaro sa itaas ng malaking bato na yun. Ayan, malapit na tayo sa bahay mga kasinag. Hindi talaga alam nila mama na makauwi ako ngayon. Ayan, dito na ang bahay. Dito na tayo. Lakas kasi ng ulan. Shoutout pala kay Gorande Kapuno. Siya yung naghatid sa amin. Ayaw natin nagsama. Pahinga muna kayo mga kasinag ha. Pasok tayo. Ang kapatid kong bunso, si Mabel. Yan. Yung ibang mga subscriber ko mga kasinag, alam ko pamilyar kayo sa lugar na ito. Gawa ng umuwi ako nung January. Nag-vlog ako dito mga kasinag. Kaya yung iba dyan mga kasinag, pamilyar sa lugar namin na ito. Ayan o. Ito na pala yung bahay ng kapatid ko. Yan. Ayan. Tapos dyan mga kasinag, may fish pan dyan. May mahulog na tilapia. Ewan ko, may hulog pa tilapia yan ma? Ayan, may hulog pa daw na tilapia yan. Tapos ang sapa namin mga kasinag, ayan lang kaso malabo, gawa ng sige nga ang ulan mga kasinag. Ulan ang ulan. Kaya ayan nagpapasalamat ako ng marami sa nag-sponsor ng pamasahe namin. At muli ako nakaapak sa bayan kong Sinilangan mga kasinag. Libot-libot muna tayo dito. Nasaan yung pato dito? Nandito yung patong gubat. Ayan Chik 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 chik. Chik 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 chik. Chik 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 chik. Ang bait mga kasinag Ito mga kasinag yung wild duck. Di ba noong January ay pinakita ko na sa inyo ito? Ito daw inalpasan na yun ni kuya, dala na doon sa bundok. Kaso lang bumalik ulit dito mga kasinag. Umuwi siya. Mabait na kasi. Salamat at muli akong nakaapak dito mga kasinag. Thank you so much talaga. Itong lugar na ito kung tawagin namin ito ay pulo. Pulo kung tawagin namin to. Dito itiatali yung kalabaw. Tapos mga baka naming alaga. Dito ko pinapastol sa lugar na ito. Tapos habang nakapatong ako doon sa itaas ng bato mga kasinag nung bata pa ako, lagi kong tinatanaw ang dito, yung pagsikat ng araw. Tuwang-tuwa ako mga kasinag nung pag
Magang-maga andito ako. Tapos bumabanaag pa lang yung sikat ng araw dyan po sa may silangan. Habang nakapatong ako sa bato na yan, talagang pinagmamasdan ko yun. Sikat ng araw. Napakaganda sa pakiramdam. Kaya mga kasinag ang naging tawag ko sa inyo. Dahil sa panahon na yung mga kasinag na hindi ko makalimutan, na parang pakiramdam ko napaka sarap sa pakiramdam na gunitain or balikan yung mga nakaraan ko. Kaya simula nung nag-vlog ako, mga kasinag ang naging tawag sa inyo mga kasinag. Kaya yun ang naisipan kong itawag sa inyo mga kasinag. Kasi naalala ko yung liwanag na nanggagaling dyan sa silangan na napakasarap pagmasdan. Kaya ngayon mga kasinag, alam nyo na kung bakit kasinag ang tawag ko sa inyo. Kasi pag naalala ko ang panahon na yun mga kasinag, para kung parang ang sarap talaga sa pakiramdam. Hindi ko maipaliwanag. Samahan nyo kami, misis ngayon. May pupuntahan kami. Nanghiram ako ng motor. Ating ngayon mga kasinag. Ayan. Kasi wala tayong dalang motor mga kasinag. Nanghiram lang tayo. Medyo maulan nga. Magdadala lang kami ng payong. Kasama ko pala si misis. Babasahin na ata ako ng ulan Shoutout sa mga taga Barangay Kumadog-Kadog. Andito tayo mga kasinag sa Barangay Kumadog-Kadog. Makiraan lang tayo. Hindi natin nasama yung ating mga chikiting. Gawa ng maulan ng panahon mga kasinag. Hindi rin naman sila makapag-enjoy sa bayan kung ganitong siging ulan-ulan. Okay na yun doon sila sa bahay kasi masaya naman sila mga kasinag. Gawa ng nakauwi nga sila dito. Nakita nila si lola nila. Walang sayang Pasko dito sa bayan ng Del Gallego. Basa ka? Dahil? Ako nakabasa. Ayun. Yan, ganyan na mayong. Pero yung pag-drive mo ka, garang maghahalas-halas kita. Saan daw tayo kila lola? Malay mo may buko salad. Ay. Papatulpo talaga kita. Mga kasinag, andito ulit tayo sa bahay nila lola. Kasi walang taong nalabas Christmas! Kailan kayo nagdating? Kahapon. Asa si lola? Wala dito? Wala. Ay! Wala pala si lola mga kasinag. Wala si lola Nita. Lola Nita, shout out. Alam mo tayo mga kasinag. Shout out pala kay Ian. Masa kay Ian? Taas kay Tio Buboy. Ayan. Unad. Shout out kay Tio Buboy. Shout out din pala kay Casey. Itong bahay kasi na itong mga kasinag dito kasi halos kami lumaki sa lugar na ito. Laki na ang pagbago. Kumain na kami te. Ito ya. Mga sinag, punta na kami. Paalam na kami. Ikot tayo dyan papunta sa sentro ng Del Gallego. Ito lang mismong kabayanan ng Del Gallego mga kasinag. Pag hindi nagpago-pago yung mga kasinag, makapadali ang buhay nun. Uy, si Jojo andito. Dito na tayo sa bahay. Hoy, Merry Christmas! Kuya, Merry Christmas. Merry Christmas. Mga kasinag, kapatid ko pala si Jojo. Mga kasinag, suportahan niyo pala yung aking kapatid. Nangarap din kasi siyang maging vlogger. Anong pangalan ng YouTube channel? Lakwatcheros Motovlog. Lakwatcheros Motovlog. Ilalagay ko lang dito mga kasinag yung kanyang YouTube channel. Suportahan nyo ha. Ito lang mga kasinag ang tanging lambing ko sa inyo. At pa-Christmas nyo na rin lang. Maka 1,000 subscriber lang yung aking kapatid mga kasinag. Suportahan nyo sana. Yan lang talagang lambing ko sa inyo ha. Lakwatcheros Motovlog. Ilan? Marami na, 800 plus na eh. 800 plus na daw mga kasinag. Suportahan nyo naman talaga. Nakikiusap ako sa inyo mga kasinag. Christmas naman. Yun lang yung pa-Christmas nyo sa aking kapatid.
Ito ang sapa pala namin dito mga kasinag. Oh. Yan. Nandun sa taas. Ngayon, ano tayo? Titingin ng kakao. Mga kasinag, nakakuha tayo ng kakao. Ito na. Nakakuha tayo. Oh, hinog na. Ayan o. Oh. Ang sarap mga kasinag. Panalo. Punta ko dyan mga kasinag. Doon sa dating binahaya namin. Ang gagawa mo? Naglilinis. Naglilinis. Ito mga kasinag. Kasama ni Kuya sa farm na ito. Nagtatrabaho dito. Paano nito? Jumar ano? Jumar Mendoza. Si Jumar Mendoza. Oh, ang daming itlog. Oh, pwede pumasok? Mga kasinag, ang daming itlog oh. Oh. Yung mga brown na itlog. Ito pala yung farm mo. Ang dami. Ito pala yung inaalagaan mo. Ilang piraso to? 500. Ang dami mga kasinag oh. 500 na piraso. Ayan. Oh. Ibig sabihin, nangingitlog sila dyan lang. Oh. Ang daming itlog. Oh, ayan oh. Oh, yung mga itlog na oh. Oh. Ganito pala ito. Oh. Pero kakaiba talaga yung sa mga kasinag oh. Pula oh. Hindi pula baga oh, hindi brown. Ito yung naalagaan nito ni Jumar. Si Kuya kumang kaya magkasama sila sa trabaho dito. Pero iba man yung trabaho ni Kuya. Tapos iba man siya. Daming manok na ito. Kahit mag-araw-araw mang inasal dito mga kasinag. Marami. Manawa eh. Labas na tayo. Ito mga kasinag, lugar na ito. Dito kami lumaki. Dito kami dati nakatira. Doon sa may kabila doon oh. Kasi nung nabinta na nga itong lupa na ito, binayaran sila papa ng 2 hektarya sa Pakatinans. Kaya ang bahay namin nakapunta doon. Kasi ito nabinta na itong lupa na ito. Ang nakabili nga yung bus nila. Ikalawa na pala yung bus nila. Dating may ibang mayari dati nito. Tapos ibinta rin. Nabili yung bus niya. Punta muna ako dito ha. Si Kuilad yun. Pangatlo sa panganay namin. Yung pangalawang si Kuya Jerwil wala. Magagawa pala sila dito mga kasinag ng kulungan ng kambing. Dito sa lugar na ito, kambing ang may laga na rin kayong kambing. Ilan? Nandyan din sa loob. Ayun mga kasinag, balik tayo dun. Punta ulit tayo dun sa manukan ni Idol Jomar. Shoutout pala kay Idol Jomar. Habang nakatambay kami dito mga kasinag, umulan. Ayun na, lakas pa ng ulan. Oh. Ang bira ng iyan. Maganda na sana yung panahon kanina. Umulan na naman. Oh, yung biro. Magantay tayo ng hulaw nito mga kasinag bago tayo makauwi. Uwi na tayo, iwan natin sila. Habang maganda pang panahon. Uwi kasi kami ng bayan ngayon mga kasinag. Kasama ko si Mrs. Andito pala yung kapatid ko, si Laquacheros Motovlog. Andito siya mga kasinag. Asa si Mrs. Cho. Mananghalian muna kayo mga kasinag ha. Kain na kayo. Uy. Tulog ba si Chloe? May sakit na naman to. Saka na kita. Ayan o, si Mrs. Ngayon pala mga kasinag, pupunta naman tayo ng bayan. May pupuntahan kayo kami dun. May kukunin si Mrs.
Manghihiram naman tayo ng motor ngayon. Ang hiramin kong motor ni Jojo, yan. Yan yung kapatid ko, si Lakwacheros Motovlog. Suportahan nyo mga kasinag. Punta na kami. Kasama ko si Mrs. Tapos si Chloe. Kaming tatlo. Mahugas muna ako ng pako. Puro putik pa lang pako. Ito ang gagamitin nating motor mga kasinag. Makahawak man lang. Makahawak man lang ng ganitong motor. Oh. Pigiritang ka lamang ni Chloe. Paano mapag-start nito? Iyo pa yan. Pinutin ko. Ayan. Wala kasi sa saruman nito mga kasinag. Ayan. Malapihit ko na. Tapos ayaw baga. Pindutin mo yung kaliwang frame. Baka naka-stand. Pag naka-stand, stand. Ay, hindi na gana ito. Ganun pala ito mga kasinag. Pambirang motor to. Huwag naka-stand pala, hindi na gana. Oo. Palibasa ito eh. Napakagandang klaseng motor eh. Tayo na mga kasinag. Sakay. Pahirapan magsangkay igdi. Okay. Pag nakasabit niyo sa kahoy, makita. Okay. Bye-bye. Ganito pala ito mga kasinag. Palipas na pagkagandang klaseng motor. First time nating makagamit. Ayan. Gusto mo manarap ka na eh. Ha? Gusto mo man. Hindi pwede ito sa Roma? Kung tatalin ko mga kasinag ang motor na ito sa Siruma, sigurado mga kasinag, nakapatong-patong sa putik ito sa bato. Kasi sa Siruma, lubak-lubak na, putikan. Hindi pwede sa Siruma ito mga kasinag. Ang magkagandaan na sa motor na ito, pang highway lang talaga. Sasakit ng ulo ko nito. Pagka ito ang motor ko sa Siruma. Ang bigat pati ng hulog, 6,000. Bukas na Palawan. Bukas mo. Bukas na eh. Okay. Ayun mga kasinag, andito na tayo. Kaya kami punta dito, nagano lang kami ng pamasahe namin pabalik ng Siruma. Baka sa isang araw mga kasinag, bumalik na kami ng Siruma. Nagkuha lang kami. Uwi na muna tayo mga kasinag, gagawa ng gagamitin itong motor eh. Kasi sila Jojo, kasi sila Utol, pa uwi na rin, pabalik na ng Manila. Sinubukan ko lang ito mga kasinag na mahirap sa kanya. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Pupunta tayo dun sa sa Tabion Hills. Ito naman ang motor ang gagamitin natin. Ngayong kapatid ko kaya, si Lakwacheros Motovlog, umalis na mga kasinag, nagpa-Manila na. Kaya ngayon ito naman na palyadong motor ang gamitin natin. Si Biboy ang kasama ko, yan. Puntahan natin yung Tabion Hills na yung mga kasinag. Yan, sasabi nila na yan. Puntahan natin ngayon. Habang hindi pa man kayo makabalik ng Siruma, mag-ano muna kayo, magpapasyal. Subscribers at viewers ko dito sa Barangay Kinalangan, shoutout sa inyo. Ayun mga kasinag, dito tayo. Diretso lang tayo mga kasinag. Diretso lang tayo mga kasinag. Tapos sa unahan nito, nandyan yung spillway. Ito mga kasinag yung spillway, kaso baha. Ang tanong, makatawid daw kami kasi yung mga tricycle nga mga kasinag nahihirapan. Sige nga, try mo nga, itawid mo nga. Kaya?
Baka hindi kayanin. Sige nga, subukan mo. Ayan kasi nagsusubukan ni Biboy. Ayan yung motor namin. Subukan natin, subukan. Kung kayanin niya. Kaya pa naman. Ay, kaya. Kaya pa mga kasinag kahit palyado yung motor. Sana hindi nagparaulan para mamaya mga kasinag makabalik kami. Pag nagparaulan na hindi kami makakabalik mamaya. Patay tayo dyan. Tatawid tayo sa baha mga kasinag. Papunta doon sa kabila. Nalampasan natin yung spillway. Papunta na tayo sa Tabion Hills. Sa mga pupunta dito mga kasinag, huwag po kayong pupunta ng maulan ang panahon. Kasi pag umaulan ang panahon, lalo na kung malakas ang baha, hindi kayo makakapunta sa Tabion Hills or hindi kayo makakalampas. Shoutout sa mga taga Mansalaya mga kasinag, sa mga viewers at subscribers ko dito, shoutout. Yung Tabion na pala ito mga kasinag ko. Military camp. Kampo pala dyan sa lugar na yan. Yan. Ito na sentro ng Tabion. Ayan. Tinapon tayo ng ulan. Ayan, nakapayong tayo. Nag-uulan. Dito naman pagdating dito mga kasinag, may nakalagay naman kung saan kayo pupunta. May nakalagay doon na bagong silang papunta dito, Tabion pupunta dito. Kaya dito tayo pupunta mga kasinag. Papunta tayo dito. Okay. Dito lang natin ang ating motor. Yun, aakyat tayo dito. Akyatin natin ito pataas. Yun, dito pa lang mga kasinag, natatanaw ko na. Ayan okay. Ang ganda. Okay. Ay, ang ganda talaga mga kasinag di ba? Ang ganda. Sarap sana magpalipad ng drone dito mga kasinag. Kaso lang yung drone, hindi ko pa alam kung paano operating yun Hindi ko pa napag-aaralan. Kaya hindi ko muna dinala. Kasi baka pag pialipad ko dito yun hindi ko makontrol. Sulit mga kasinag yung uwi ko dito. Dati nun, binata pa ako, hindi ko narating ito. Ngayon lang talaga ako nakarating dito. Kasi nung mga panahon na yun mga kasinag, hindi pa talaga diarayo ito. Gawa ng hindi pa simentado ang daanan dito. Napakahirap. Ang simentado lang hanggang dyan sa Mansalaya. Pero papunta dito mga kasinag, hindi pa. Mga rough road pa yan. Kaya halos walang pupunta dito para mamasyal. Ngayon mga kasinag, napasok na. Nalagyan ng mga simento, mga daanan. Kaya marami na nagpapasyal. Sa mga taga Del Gallego, Camarines Sur, maraming salamat po. Sa solid na suportan na ipinagkakaloob nyo sa akin. Maraming salamat mga kasinag. Bihira man nga akong makauwi dito. At least nagpapasalamat talaga ako ng marami sa suporta nyo. Sa masusunod na araw mga kasinag, babalik naman ako ng bayan ng Seruma. Tingnan nyo naman, napakaganda ng lugar talaga na ito. Pero kalmada ang panahon ngayon mga kasinag, walang kahangin-hangin. Ang ganda. Ayun mga kasinag, dito naman tayo sa kabila. Kanina nandun tayo. Ngayon titingnan natin yung kabila dito. Itong lugar na ito, itong kabila. Tingnan natin. Marami nagpupunta dito, pero ang basura nila iniiwan lang dito. Sana sa mga pumupunta dito mga kasinag, ipunin nyo ang inyong basura. May mga basura, nangangalat ang basura. May basura naman sana, sinabit lang dito. Yan hindi pa nila dinala, iniwan. Pero may basura na, dami nakakalat.
Nakakalungkot mga kasinag pagka ganito, ano, ang daming basura. Masayang ang view na ito. Kung kaganito na hindi aalagaan. Ang ganda oh. Ang ganda pala ng lugar na to. Doon tayo galing kanina sa kabila. Pero yan dito palang maganda oh. Parang chocolate hills talaga. Ang ganda oh. Kugunan kasi yung mga kasinag, yung mga bundok na yan. Kaya ganyan ang kulay niya. Puro kugon yan. Madalang ay yung mga nyugo. Pero may bahay doon sa baba oh. May nakatira dyan ano. Kasi makikita nyo kasi yung daanan oh. May daanan siya. Papunta doon hanggang doon sa tuktok ng bundok. Doon sa kabila oh. Kasi may mga baka nga sa baba oh. Ang daming baka oh. Ang daming baka. Talagang may nakatira talaga pala dyan. Diyan ang masarap ang pamumuhay. Malayo ka sa kung anong kaguluhan. Napakatahimik ng lugar na ito. Parang sarap manirahan dito. Di ba nakakita nyo mga kasinag? Napakaganda. Wala kang masabi. Mga kasinag, susulitin natin ang araw dito sa bayan ng Del Gallego. May pupuntahan naman tayo mga kasinag. Kasama ko si Mrs. ngayon. Grabe yung kambing. Nilakad-lakad tayo. Sayang mga kasinag. Dapat kung kabisado ko na yung drone natin. Ganda magpalipad dito. Ito naman mga kasinag, yung tulay ng train. Matagal ng panahon kasi. Kaya tawag itong Kilbay. Diyan sa release ng train na yun, may nahulog dyan. Maraming namatay. 2 bago na train ang nahulog dyan mga kasinag. Puno ng tao yun. Kaya maraming namatay. Tawag itong Kilbay. Nakita nyo na mga kasinag, ito yung sinasabi ko sa inyo na pupuntahan natin na ang tagal na panahon na ito mga kasinag. Yang ano na yan oh, yung release ng train na ito. Matagal na panahon. Saan? Meron, may dumadaan dyan. Train. Hindi pa ako tao. Ginawa itong ano ito? Release na yan. Itong lugar na ito mga kasinag, Kabasag pa rin ito. Itong kabila na ito, barangay Kabasag pa rin ito. Sakop ito ng barangay namin dyan sa kabila. Itong kabilaan kasing ito, barangay Kabasag yan. Sakop yan dun. Kami kasi mga kasinag, nasa upper lang kami. Wala kami dito sa baba. Doon kami sa may sentro ng barangay Kabasag, doon kami nakatira. Nilubos-lubos ko ng mga kasinag na nandito ako sa Del Gallego. Para may pakita ko naman sa inyo ang lugar namin. Baka susunod araw bumalik na kami ng bayan ng Siroma. Kaya pinaparapasyal-basyal ko muna kayo. Anong kainan daw yan? Yung mga gayon. Anong kainan daw yan? Paano makakami kita? Anong kainin ka dyan? Kung ano ang kakainin. Buti kung ikaw ang mapakain. Ito kong kainin. Hindi, ibig ko sabihin, ikaw ang mapakain, ikaw ang mabayad. Grabe man kayo iniisip mo eh. Ano-anong iniisip mo? Mga sinaga, good morning. Ngayon ang huling araw namin dito sa Del Gallego. Pauwi na kami na si Roma. Ay mo kasama ko. Ayan sila mama. Pupunta na kami. Kasi may mga asikasuhin pa ako mga kasinag kayo sa Roma. Kaya babalik na kami dun. Biyahe na kayo mga kasinag. Shoutout na kay Kuya Michael Kapulo. Mga kasinag, dito na kami sa Bayaplan. Dito sa bayan ng Del Gallego. Mag-aabang na lang kami ng sasakyan namin papuntang Naga. Ano pa ba yan isang hawak mo? Ayun mga kasinag, nakasakay na kami ng bus. Malaman natin ngayon mga kasinag kung mga ilang oras bago tayo makarating ng Naga kasi may traffic dyan sa bandang Lupi. Malalaman natin mamaya.
Mga kasinag, good morning. Pasensya na hindi ko kayo na-update kahapon. Gawa ng gabi na kami nakarating dito mga kasinag. Wala pa kami sa Saruma, andito pa lang kami sa Naga, sa Kanakman. Dito na kami nagpalipas ng umaga mga kasinag kasi yung mga bata tatlo arugado sa biyahe. Kaya hindi ko kayo na-update kahapon. Ngayon andito kami sa Kanakman. Ayan. Pauwi na kami sa Ruma ngayong umaga mga kasinag. Nag-aantay lang kami ng tricycle. Andito na kami sa Ruma. Hindi ko na kayo na-update sa biyahe namin mga kasinag. Gawa ng maulan. Kaya ngayong umaga ko lang kayo mga kasinag na-update. Nandito na kami sa bahay. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon at ligtas at safe kaming nakarating ulit dito sa bahay. Nagpapasalamat din ako sa pa-Christmas gift sa akin ng pamasahe namin para makauwi ng Del Gallego. Tapos nagbigay ng drone kasi sa talambuhay ko ngayon lang ako nakahawak ng ganong drone. Ngayon nga pag-aaralan ko pa yun. Shoutout pala sa iyo idol. Sa mga nag-comment pala dyan na mahinang klase yung drone, mga kasinag, maging masaya na tayo. Pinagkalooban na nga tayo eh. Tapos ganun pa sasabihin natin. Ako mga kasinag, hindi ako tumitingin sa price kung mumurahin yan o mamahalin yan. Ang ipinapasalamat ko, binigyan ako. Kaya maraming salamat idol. Napakalaking tulong nyo sa akin. Mumurahin man yan, mamahalin man yan, wala na po talaga akong masabi sa tiwala at suporta na ipagkakalog nyo sa akin. Kaya nagpapasalamat talaga ako ng marami idol. Update ko muna kay Pitoy mga kasinong. Na-miss mo ba ako Pitoy? Ay, iniwan niya ni Tatay Imboy. Awa mo ng Pitoy na iyan. Iniwan ni Tatay Imboy. Si Magayon mga kasinag, bisitahin lang natin sa masusunod na araw at medyo malayo-layo yun eh. Bisitahin natin yun. Na-update ko naman kay Pitoy. Marami din kasi naghahanap kay Pitoy. Nagkukumit, nasa na daw si Pitoy. Si Magayon mga kasinag, basta bibisitahin natin yun ha. Huwag kayo mag-alala mga kasinag.